Hello mga kainday, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, kakagising lang namin mga langga kasi dyan kami natulog sa kubo ng aking kapatid. Meron din naman kaming maliit na kubo mga langga sa isang bunsod namin, sa lumang bunsod namin. Kaya lang dito na kami kasi dito kami nagluluto, dito na namin ginawa lahat ang mga kakainin namin, agahan, tanghalian, hapunan ito. So, nag-ready na naman sila mga langga para continue na naman ang pagtrabaho sa aming bunsod. Ang iba nga pala dyan mga langga, umuwi sa kanilang bahay at ang iba doon natulog sa kaibigan namin kay Kuya Alex sa mga tumutulong sa amin. At ito, nagsaing ang kapatid ko ng kanin kasi hindi kami marunong mga langga. Siya ang nagluto muna, tapos kami naman ang nagluto sa ulam. At meron nga pala kami nakuhang tahong mga langga. Yan, niluto din namin. At ito mga langga, munggo na may karni. Mas marami pang karni mga langga kaysa munggo. O, diba? Ito, mga pamangkin ko to mga langga, pumunta sila sa isang bunsod ng aking pamangkin. Kinuha nila yung kung ano ang laman, kung ano ang nahuli sa bunsod. At nagluto kami ng hipon mga langga kasi hindi kumakain yung si Kuya Alex, hindi siya kumakain ng karni kapag hindi siya kumakain that time ng karni. Pero kumakain siya mga langga. Haha, ang lito ko talaga magsalita. Pagpasensyahan niyo na mga langga, lalo na ngayon, sobrang hirap magsalita kasi may sipon at ubo ako. Siguro dahil sa sobrang init sa dagat, kaya ito, nagka-sipon at saka may ubo na rin. Yan, nagkumuha sila ng tubig sa isla mga langga. Malapit lang naman sa aming kubo o sa aming bunsod. Yan. So, nag-enjoy na ang mga bata sa pagligo. O, diba, kahit sobrang laki ng tubig, sobrang lalim, nag-enjoy pa rin sila kasi marunong silang lumangoy. Mahirap lang dito mga langga kapag hindi ka marunong lumangoy. Mahirap talaga pag pupunta ka ng dagat na hindi ka marunong lumangoy, hindi ka talaga basta-basta makakaligo. Yan, pinakuha namin sila ng kahoy mga langga o kawayan para gamitin namin sa pagluto. Yan mga langga, konti na lang yan kasi tapos na kaming lahat kumain at meron pang natira kasi puno talaga yung kaldero na yan. Sobrang laki ng kaldero na ginamit namin at pinuno namin. Merong alimango na umakyat mga langga, o diba? Umakyat siya, babae yun mga langga. Mahal na yun. Isang alimango na babae, sobrang mahal na mga langga. Pero thank God kasi pag gusto namin kumain ng alimango o hipon, pwede naman, lalo na kapag minsan marami ang huli, maraming pumapasok sa bunsod. Minsan naman mga langga, hindi natin masabi, meron talagang maliit lang talaga ang kita pag minsan-minsan. Sa bunsod nga namin, sa kabilang bunsod namin, yung lumang bunsod namin, yung hindi ni-repair namin, sobrang liit lang talaga ng huli doon. Ewan ko, siguro nasa laod pa ang mga maraming nahuhuli. Yan, bunsod ito ng aking kapatid mga langga, isa sa mga bunsod niya dito sa Kabgan. Kinukuha nila kung ano yung laman, kung ano yung pumapasok, at ibibenta din yan pagkatapos mga langga. Ang ganda ng sunrise mga langga. O diba, ang sarap mag-picture at mag-video. Ito mga langga, hindi adobo ata. Hindi ko alam kung anong pangalan. Hindi ko talaga alam kung ano ang mga pangalan ng mga lutong ulam mga langga. Kaya yan, pinakita ko na lang yan sa inyo. Nagluto kami ng kaunti, half sa malaking kaldero kasi meron pang natira sa tanghalian namin. At nag-ihaw ako ng karni kasi natatakam ako sa nag-crave ako ng
inihaw na karne. Yan. Diba? Pagod. Pagod. Ano yung pagod sa ano? Pagod is Bisaya. Pagod is Bisaya. Yan mga langga. So, hindi ko alam sa Tagalog. Ano ba yan? Teka muna. Iisipin ko muna ha. Ano ba sa Tagalog ang ano ba talaga? Ano sa Tagalog ang pagod na Bisaya? Pagod. Ay, ano ba? Ay, nasunog yun. Ay, nako, sobrang hirap magsalita ng Tagalog yan. Third day na namin yan, mga langga. Wednesday na. So, ang lahat, umuwi na sila, mga langga, Tuesday ng gabi, like 11 in the evening or 10 in the evening. So, umuwi sila mga langga. Kami, nagpaiwan kami kasi meron pang mga kailangan tapusin sa bagong bunsod. Kaya, pupuntahan namin ngayon. Yan, natulog pa rin ang aking pamangkin. Papikit-pikit lang siya dyan mga langga kasi masakit yung ulo niya. Lia, shout out pamangkin na maganda, maputi at matalino. Thank you, Lord. Yan ang mga langga. Ito na ang aming bagong bunsod. Thank you, Lord. Bunsod yan ang kapatid ko. At sa kabila, mga langga, yan. Ito yung sa amin, bunsod. So, tapos na. Kunti na lang talaga ang kailangan na gawin dyan, mga langga. Kailangan lang ng mga iwan ko kung ano ang mga tawag. Basta, kunti na lang talaga siya, mga langga. Kaya, pinuntahan namin. Hindi nga pala ako, sumakay nga pala ako sa pambot ng aking kapatid, mga langga. Kasi ang asawa ko, andun siya sa kabilang bunsod namin, sa lumang bunsod namin, sa isang bunsod. Andun siya, kinuha niya yung kung ano ang laman sa bunsod namin, pinuntahan niya muna. Tapos, pumunta lang din siya dyan pagkatapos niya doon. So, ito na mga langga. Inano na namin. Yan. Andyan lang pala ako sa baba sa pambot, mga langga. Hindi na ako umakyat kasi walang hagdanan. Wala pa yung hagdanan, mga langga. Iwan ko kung lalagyan ba yan ng hagdanan ng kapatid ko. Kapag medyo mababa ang tubig, mga langga, hindi masyadong bangka. Kaya dyan na muna ako kasi hirap akong umakyat. Nahirapan akong umakyat sa bunsod kapag walang hagdanan. Kasi baka yung tahi ko ba sa tiyan ko. Matagal naman to kaso hindi ko talaga hindi ko pinipwersa kasi natatakot at masakit din talaga siya. Baka maano pa ako diyan, 'di ba? So doon sa kabila sa amin umakyat ako. Pagkatapos diyan lumipat kami sa bunsod namin, sa bagong bunsod namin. Doon medyo mataas na ang tubig kaya masyadong maangat na yung bangka. Kaya nakaakyat na rin ako doon. Makita nyo, maglalakad ako doon. Diba? Thank you, Lord, sa hipon, alimango, isda at iba pa. May mga ulang Hindi ko alam, mga langga, kung magkano ang binta o magkano ang ano bang tawag ito? Magkano yung nabinta ng aking kapatid dyan kasi meron silang alimango at saka ang nilagay ko lang dyan, mga langga, is kung magkano ang binta namin sa aming hipon. Hindi pa nalagay ang alimango dyan kasi iniwan na namin ang alimango namin sa aming suki kasi medyo matagalan pa kami at meron pa kaming gagawin sa aming bahay. Excited na rin kaming umuwi, mga langga. Kaya ayun, iniwan na lang namin ang alimango. Babalikan lang namin yon bukas, siguro Thursday. Diba? Thursday na ngayon, mga langga, nag-edit ako sa part 2.
Yan, ito na ang aming bunsod at andyan na rin ang aking asawa mga langga. Tulong-tulong na naman sila dyan. Thank you so much kay Manoy Junler, kay Manoy Janet, sa lahat na tumutulong sa amin, sa mga pamangkin ko. Oo, may snack kayo, may ano kayo, tayo, mag-snack tayo para busog. Oh, char. Thank you, Lord. Thank you, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Karisdanan man, naaman, daghan mag mga problema, apan naakakanunay, nag-provide sa among kinanglan sa among kalanong matag adlaw. Di ba? Bisaya, si Inday Matit mga langga, o pamangkin ko, dahan-dahan, baka ikaw ay maigo. Ay nako, ang hirap talaga mga langga. O, di ba? Ang hirap, lalo naman yung sipon at ubo. O, thank you Lord sa nagtatalon ng mga hipon. O, isda, yan. Merong mga maliliit mga langga. Ang isda mga langga, hindi namin yung kinukuha, yung ibis, yung puti na ibis, yan. Hindi namin yung kinukuha kasi matinik yan eh. Yung bunog sa Bisaya at saka yan, bulinaw. Kinukuha namin yan at binigay namin sa hindi siya nanghingi. Dinanong niya lang sa akin kung kakainin ba daw namin. Meron namang mga malalaki dyan mga langga, hindi na nakita sa video. Kaya lahat ng isda namin na nahuli that time, binigay namin kasi hindi naman karamihan. Kunti lang, ulang medyo marami. Kunti lang siya tingnan mga langga pag andyan pa siya. Pag na na siya lahat, nabuo na, medyo marami naman. O, merong mga alimango dyan. Bininta namin yan pero hindi namin alam kung magkano ang halin, magkano ang binta. So, thank you so much mga langga sa parating panonood. Takot ako sa mga langga sa pagdukot ng hipon kasi yung nila buntot nila sobrang sakit pag pumitik sila. Pumipitik kasi yan mga langga, sobrang sakit sa kamay. Pero okay lang kasi masaya naman pag maraming hipon. Pero ang alimango, hindi na ako ang nagtali sa alimango mga langga, kundi yung pamangkin ko na lalaki. But this time, umuwi na kami. Hindi ko na na-videohan mga langga kung saan ang suki namin sa alimango, saan namin ibininta ang aming alimango. Pauwi na kami nito mga langga, kaya hindi ko na na-videohan yan. Thank you for watching and God bless. I hope na padayon mo sa pagsuporta sa akong mga videos. Thank you so much and please don't forget to like, share, comment and subscribe na rin sa aking YouTube channel. Thank you so much. I love you all. God bless.